Good morning! Happy Thursday! Ayan. Naglalagay na ni Daddy yung binili namin sa IKEA kahapon. And nagluluto na rin ako ng lunch. Lunch na kasi tanghali na. Oh my gosh! Yan. Yung may talong pa dyan na 3 peraso. Isang maliit. So, 2 torta lang yung magagawa ako nito. Just okay lang kasi kami lang naman ni Chris na kumakain yan. Tapos ayan, yung sinain ko kahapon, hindi naman nagalaw, diba? Nilagay ko sa ref. Pati yung kaldero. Hindi ko na isinalin. Pagod na ako kagabi. Ayan, tanggalin lang natin yung itlog. Oh my gosh. Ang tigas. Ayan, kasi initin natin or sangagin ko. Para maano lang. Lumambot lang ulit yung kanin. Ang tigas naman. Ang fresh. In fairness, wala pa akong ano yan, guys. Wala pa akong hilamos, diba? Ang ganda talaga nung ano, effect ng mga cream na ginagamit ko. Kahit na hagardo. Hagardo ba? Yung mata ko, parang galing lagi sa pag-iyak. Pero yung skin, palaban. Char. Yan, sinangag. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo guys na binibili ko sa SM supermarket na mga minced garlic na. So, yan. Oil lang ang nilalagay ko. Tapos, gaganyan ko na lang siya sa rice. And then, yan na. Ang sarap lalo ng, ng garlic rice. Ito para sa akin. Sa kanila white rice. Inuna ko na kanina. Kasi ang lamig nito. Ilagay ko sa ref. Para mainit lang. Sinangag ko na lang. By the way, favorite pan ko pala to. As in, medyo madami-rami na siyang scratches. Pero talagang non-stick siya guys. Kaya kahit na may mga sauces, yung ano nyo, yung lutuin nyo. Yan, very safe. Hindi kayo masusunugan. Bantayan nyo lang syempre. Yan. Kain tayo guys. Ayan, 2 perasong talong. Nagawa ko pa siyang torta. And then yung aking fried rice. May fried rice sila. Tapos yung 4 na piraso lang kasi alam nyo, hindi naman nauubos. Sayang. So pakonti-konti lang ang niluluto. And then nagluto ako ng soup. Andiyan yung mga eggs ko na malamig kanina. So, kain. Hi, by the way, share ko lang tong bagong, na-share ko na ata sa inyo to. Opti-Slim House Blend Iced Tea. Napakasarap guys. Para kang nasa restaurant talaga. Pero hinahaluan ko siya ng, ng lemon para mas refreshing. Ayan. Kain tayo. Ito pa pala, gawa nila Mika, adobong natural. Alam ko na, share ko na din to sa inyo. Sobrang sarap. As in, pag wala kayong mga ulam na maiisip. Ayan, kaso beware ha, kasi nakakaano to, mapaparami kayo ng kanin. As in, lalo na yung mga kaning lamig. Ay, nako pa. Yan, delikado. Mapaparami kayo ng kain dito. So, adobong natural. 180 pesos din ata ito, isang jar. Matagal na rin masira. Tapos, matagal maubos. Ayan. Kasi tipid na tipid siyang pang-ulam. Di makalabas. Wawa man. Ano? Ha? Pero pinababa pa rin yan. Hindi na nga eh. Hindi na Tungkol sa dakilang ano na yun. Oy! O, yan na yan. O. O, pala tayo. Akit 3. O, ayan. Sabay-sabay na tayo. Aray ko po. Aray, ikaw na muna. Wait lang! Pakit na! Mapag-antay itong group na to eh. O, ano yun? Oh, let's go. Dali! Naman talaga. Ha? Diyan na lang. Dito sa table tips. Ayan, thank you so much. So much. Good morning. Happy Friday. Gagawa lang ako ng pagkain ni Daddy. Ayan, back to oatmeal siya. Kasi, ayan, nararamdaman na naman daw siya. Sinasabi ko na eh.
magkano sa pagkain eh. Tawag doon? Magpigil-pigil na. Ayan. Kagabi, nagpapalpitate daw siya. Kaya, ayun, hindi ako masyado nakatulog kakaisip. Kasi kagabi sana, naghahanap ako ng 24/7 na open na mga diagnostic center para sabi ko mapacheck up siya at nag-aalala talaga ako. Sobrang lakas daw lagi nung kabog ng dibdib niya na para siyang, alam niyo yun, para siyang nagmarathon. Siyempre, word ang lola nyo. Kaya ending, hindi ako nakatulog ng maayos. Kahit na nag-take ako nung supplement. Gising na gising pa rin yung diwa ko. Ayan. So, back to oatmeal na muna siya. Kagabi ito rin yung kinain niya eh. Paano? Pag nagluluto ako, sarap na sarap talaga yan. Kaya, mainam pa talagang hindi muna ako magluto. Ayun niyo yun. Favorite niya kasi yung sinangag talaga. Lagi kaming merong leftover. Meron ba? Ayan, tulad niyan. May leftover na naman. Ganyan, sinasangag ko yan. Although sa naman siya, sa coconut oil. Pero, ang lakas niya sa sinangag talaga, guys. Siguro, naka 3 cups of rice yata yan. Ganon. Lakas niya sa kanin. And then, syempre, wala naman exercise. Kaya siguro, ay, ewan. So, anyway. Ayan, good morning. Happy Friday. Kami aalis para magpa-check up. Para mapanatag na rin yung loob ko. At simula nung siya, natumba siya dito, hindi pa namin siya napapa-check up. Hindi ko nga maharap. Sobrang daming trabaho. Sobrang daming iniisip din. So, isa pa yan sa rason kung bakit hindi rin ako nakakapag-vlog ng mga nakaraang linggo. Ayan, kasi sabay-sabay na dumadating ang problema. Tapos sa trabaho, sa business. Alam nyo yun. So, nalalagpasan naman guys. Pero syempre, ang nakaka-worry sa akin ng sobra is yung asawa ko. Kasi, diba, iniisip ko pa lang, Diyos ko Lord, nangihina na ako na yun. Kaya, ay, sabi ko, ingatan ang kalusugan. Para mas ma-enjoy mo pa ang buhay. Kahit hindi man tayo mayaman, at least malusog naman ang pangangatawan natin. Diba? Kasi health is wealth talaga eh. But anyway, yan. Isang tabi na muna natin yung mga agam-agam ko sa sa buhay. Dumagdag pa itong Facebook. Kaloka. Restricted yung account ko. And baka may chance na ma-block na ng tuluyan kasi sa mga supplements lang naman, walang ibang guys, mga supplements na mga 3 years ago ko na post yung mga capsule galing Thailand, yung mga ganyan. Pero itong mga recent talaga din, meron na detect nila na parang against their community guidelines daw for selling non-medical supplements, ganyan-ganyan. Pero yung mga FDA-approved papers naman. Pero di ko alam, talagang mahigpit ngayon si Facebook sa mga supplements. So, ayun. 5 beses ata akong na-up kagabi na warning na. Talagang namumula na yung account ko, guys. Kaya sobrang stress ko din kahapon pa. Kaya di ko na nadagdagan yung clip ko. Sobrang saya ko pa naman kahapon kasi sobrang blooming ko. Tapos yung ending, yan. Yung Facebook nga, muntik-muntik ka ng, restricted ako for 24 hours pa lang naman, and yun ang iniiwasan ko na baka, since namumula na siya, sobrang warning na, baka matanggal na. Kasi sayang yung pinaghirapan ko for 8 years, diba? Itong FB page na, RMK Shop Online, yan, with 50k plus followers na. Siyempre, doon ako nagpo-post ng mga paninda ko. So, sayang naman if ma-block talaga siya. So, yun. Kaya stress ako kahapon. Yan. Kaya ang ginawa ko, pag kaakyat ko kahapon, kagabi, is, nag-delete ako na nag-delete. So, yung mga new postings ko, basta lahat ng supplements, mapa-gluta, mapa-collagen, basta lahat ng may word na collagen,
tinanggal ko na. Ano ko na, dinilit ko na. Ayan. Kasi kahit iba-ibahin mo yung wordings, lagyan mo ng mga kung ano-anong characters dyan para hindi nila ma-detect. Detect pa rin ni Facebook. So, pati sa GC namin talaga nagkakagulo na, yan, ang dami ng mga na-ban na, na account. So, yun ang iniiwasan ko kasi, at sayang, doon ako ng paninda. At hindi naman din ako, influencer na mag-post lang ako sa Instagram ko is madami nang bibili, although lahat ng ano ko guys, tinatry ko muna talaga lahat ng product, kita nyo naman yan na ginagamit ko talaga. So, hindi kasi tayo sikat na influencer kaya parang yung Instagram and Instagram and ibang accounts ko is parang konti lang yung naka-view. Yung ano kasi parang Facebook page halos maraming nakaka-view. So, mas maraming ano pa rin. Mas marami pa rin potential na benta, diba? So, ayun lang. Na-share ko lang. Ay, para anyway, blooming pa rin naman tayo kahit na may problema pinagdadaanan, guys. Diba? Importante blooming tayo. Kahit na stress ka, blooming pa rin ang skin mo. Charot! Good morning! Parang naglalangis yung mukha ko. Pero hindi. Hindi siya malangis, guys. Makintab lang talaga. Ayan. Anyway, ano yun nga? Good morning! Anong petsa na ba ngayon? 14? 15? 15 na ba ngayon, Daddy? Oh, 15 na ata. Kasi 12 nung Sunday. 14 pala. Ayan, June 14. Kakarating lang namin ni Daddy. Galing check-up niya. Ayan. Ayan, ano pa siya? Tag dun? Itetest. Yan, kasi inano muna siya ng doktor para, chinek muna siya ng doktor para, syempre, alam kung anong mga kailangan na i-test sa kanya. I-run na test. Mga gagawin na test. So, ayun nga. On Friday, siguro kami babalik for mga tests niya. At kailangan niya mag-fasting. Actually, naka-fasting na siya kahapon pa. Kasi nagpa-schedule ako dun sa Pasay doctors. Kaso, nababagrat na naman tong isa. Kasi ang dami daw tao. Ang daming, sabi ko, syempre, new patient ka, antayin mo yung diba? Yung turn mo kasi mag-ano ka pa ng mga details mo. Wala, nababagrat na to. Ay, tagal-tagal. Kaya nga nagpa-schedule. Ganyan. Nahihiyan ako dun sa mga thunders. Lumipat kami dito sa may sa may Marilao. Polyclinic, something ganon. So, dyan pwede mag-walk-in. Buti naman. And then, ayun nga, maganda din dyan kasi parang semi-private siya. So, yun. Kaya, ayun nga, natingnan na siya. Tapos, on Friday, siya, i-test. Yan, binigyan siya ng mga, ng mga list ng mga kailangan gawin sa kanya. At kailangan niya ulit mag-fasting. So, ayun lang naman. Hindi na ako nakapag, guys. Kailan ba huling vlog ko? Sorry, sobrang, hindi ko talaga carry pang, pag-vlog So, paano lang, pa-sulpot-sulpot lang ako. Yan, iba-ibang date. Minsan hindi ko pa makakumpleto isang araw. Kanya, sobrang busy lang talaga. So, kami magbe-breakfast na. 9:30 pa lang naman. Kasi 8 AM nga yung pina-schedule ko. Ayan, mabilis lang yung ni Daddy kanina. Ayan. Gutom na. Nag-take out na lang kami sa Jollibee. Na-miss ko yung breakfast, sa Jollibee. Breakfast porks. Ayun, yung hotdog. Yan, kasi ito madalas naming meal nung nagtatrabaho pa ako. Tapos nilalagyan lang namin ng hot sauce and then gravy. Yan, bibili lang kami ng gravy, tapos hot sauce. Sold na yan, mga kadalawang rice kami niya. Kaya ang taba ako nun. Pero may rice ako kaya. Itong fried rice, Daddy, kunin mo. You give it to me. Kunin mo na. Kasi meron akong iniinit dito. Ayan, mainit na nga siya, kumukulo na. Hiniluto ko kagabi na pampano. Pampano is my favorite talaga. Gagamitin ko Basta ba ako? Wala ka.
Tapos may rice ako na niluto dito kagabi. Yan. Hindi ko na ito nagalaw kagabi. Yung ulam lang ang inano ko. Pero, kailangan natin mag-rice ngayon para energized tayo. May sabaw eh. Ayan, mabango na naman ng mga doggies. Pinaliguan ko na rin sila. Kasi ang init-init. Iinitan ako. Sabi ko bago ako maligo eh. Paliguan ko muna sa likan. Siyempre, lagay tayo ng cologne. Ayan, pet cologne. Nature Blossom. Ay, nauna ka pa. Ano? Oh, tamo, lalayo ka rin naman. Yan. Uy, dito ka. Ayan, kasi, oh, bango. Bango pala na ito. Minsan ko lang magamit to eh. Uy, mag-ano ko nga. Sa Shopee ko ata nabili ito. Kuha tayo ng bagong tuwalya niya. Ano, saan ba yun? Bakit may alak dito? Kaya kasi pinatago ko to nung ano, nung mag-collapse nga si Daddy, lahat ng alak niya talaga. Sabi ko, Chris, tapon mo lahat ng alak dyan. So, ito, nakasave pala to. Kasi alam ko mahal to. Or, hindi naman mahal. Pero Jaeger, sayang. So, inano ko lang to. Tabi ko kay Chris, pinatago. Dito niya sila tinago sa lagayan ng mga tuwalya ng aso. Yan. Come here na, Maggie. Maggie Choy, Maggie Choy. So, Maggie Choy na yun. Halika na. Uy, ayaw pa. Ay, halika na. Uy, naman talaga. O, tingnan nyo, buyang-yang na yan. Halika na. Yeah! Let's go na. Ayaw maglakad talaga. Let's go, let's go, let's go. Pasok na dun eh. Pasok na dun. Pasok! Ay, ayaw talaga. Uy! Ligo na lang. Ligo muna na. Ayan. Tapos, kaya pala hindi ko rin sila papaliguan at barado na naman. Itong, ayun o, yung dyan. After almost 1.5 years, nabara siya ulit. Yung mga buhok naman. Decrease ata yun. Kasi nung long hair siya, diba? Naglalagas din. So, pinagawa ako kahapon. Ayan. Ano na ulit? Maluwag na naman ulit. Kaya lagi ako may ganito. Ayan o. Kasi nasasala niya yung mga buhok-buhok ng aso. Kaso itong si Chris, katamaran talaga na ano, na damputin yung mga buhok niya. Na ano, pinapa-agos lang doon. So, yun. Naparang na naman tuloy. Anyway, ayan na, paliguan na natin si Maggie. Choy, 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 choy. Siyempre, after ng mga dogs, yung fur mom naman. Yan, kasi mag-ano na eh, quarter to 12 na. Kailangan ko nang kababa at magpipick up yung DHL ngayon. Ayan, yung papuntang Canada. 3 boxes yun. Yarn. And then, i-prepare ko pa ulit yung sa Australia. Ano ba yan? Ano ba gagawin ko? Ayan, isi-share ko lang kasi sa inyo guys. Itong shampoo na to. Ay, wala na nga. Wala na pala. Ubus na yung Gronella para sa mga naglalagas na buhok. Super effective nito. Tapos, talagang may kita nyo pagkatuyo pa lang nagtatayuan yung mga bagong tuhong buhok. Even yung spray niya, ay mamaya pakita ko pagkatapos kung maligo. Yung ini-spray ko sa hair naman. At ligo muna tayo. Mga presko, oh. Tulog-tulog. Jesus! Tulog-tulog. Huni ng ibon dyan sa labas. Sa si Maggie Church. Wala si Maggie doon ata sa hagdan. Ulin nga. Ano yun? Ano yun? Bakit? Buka ka pa dyan. So, ayan sila. Diyan lang kayo. Liligo naman ako. Hello. Tagal ko daw naligo, sabi ni Daddy. Tagal na ba yun? Ayan. Nilinis ko daw ang buong kapatagan. Nakapag-apply na ako guys ng ng tomato serum bago ako mag-apply nung iba. Papakita ko to sa inyo. Ayan. Ito yung Gronella na spray. Ayan. Ito yun naman yung
Sorry, naglalabas yung mga ano. Ano ba itong mga putiin na to? Dandruff. Dandruff. In fairness, oh. Grabe talaga. Talagang glass skin. Charot. Anyway, yan. Gronella hair grower, hair treatment, anti-dandruff. Pero, inaano ko siya as sa hair grower. Kaya, tingnan yun dito ko. Kasi, di ba, parang pa-M na din yung noo ko. Yan. Simula nung in-apply ko to. Pero nga, hindi makita masyado. Kaya, nagkaroon ng ano, tinutubuan na yun dito. Ayan. Kaya, lagi nakaganyan yung hair ko. Kasi, pag ginanon nyo, kita na pataas na yung hairline, di ba? Di na talaga may pagkakaila. Na tumatanders na. Pero simula nung ano, nung ginamit ko yan, tinutubuan na ulit. Ayan. Makakapal talaga yung buhok ko, guys. Pero due to hair fall, siguro ganun. Stress kasi. Yan, kaya gumamit ako nito. And paubos na nga siya. Oh, siguro nasa ganito na lang siya. At mura lang to, 170 pesos lang. O, saan ka pa? Tapos yung shampoo kanina, 270. Maganda rin yung shampoo. May cooling effect yun. So, dito ko lang siya nilalagay sa ano. Yan. Diyan. Dito. Tapos dito sa ano. Sa anit mismo. Yan. Minsan bago matulog pag sinisipag ako, lahat yan, i-ano ko. Lalagyan ko, i-section ko lang yung mga hair ko. Basta makaano siya sa anit. Yan. Kasi until now, hindi talaga nasusolusyonan yung, ano, yung hair fall ko. Siguro dahil na yun sa stress. Ayan, hindi na yun sa kung anong shampoo ginagamit ko, yung ganyan. Sa stress na yun talaga. Ganyan lang gagawin ko. Parang siyang may ginger yung amoy niya. Yan. Pero hindi siya nakakaano, guys. Hindi siya amoy matanda. Kayo matakot. Ganyan. Hindi siya amoy herbal. 1:30 na pala. Ayan, nakaayos na ako, guys. So, diba? Pretty char. Pak na yung mga ano ko. Oh. Grabe makatambak. 3 piraso lang naman. Ito, alam ko, kwintas to na sinend sa akin ng TikTok shop. So, saka ko na yan i-open. Ito, in-order ko to kasi masarap siya. Ayan, nakaubos na ako ng isang balot na ito. Dadala ulit ako sa shop. Pang tawid gutom. Yung mga ganyan niya, guys. Ang sarap-sarap niya, nakaka-addict. Kaya napa-order ulit ako. So, ayan. Tapos, ito, coffee din to. Parang sinend din sa akin to ng nanonood daw sa YouTube na brand ko. Ay, na brand, parang gano'n nakita ko sa YouTube. So, sinendan ako. Saka ko na lang din i-open yarn. Coffee yun. Kasi may mga tinatry pa akong, inuubos pa akong coffee dito. Kaya, saka na lang. Ito nga, ang dami ko pang mga supplement dito. Yung premium collagen melon. Ito, house blend na tea. Masarap din to. Hello, lalagyan natin ng ano pa, lemon or calamansi. So, ito na lang kasi kakain tayo. Kasi timpla ako. Gusto mo na ito? Well. Tea. Iced tea. House blend. Lasang ano talaga, para kang nasa restaurant. Kasi ano pa. Ito, ang sarap din ito. Yan, granola. Nilalagay namin sa ano, sa frozen yogurt. As in, I swear guys, sobrang sarap. Yan, speaking of frozen yogurt, makabili nga ulit sa ano, sa SNR kasi ubos na eh. Or isa na lang ata dyan na tabang meron. Hello. Ito na ako bahay. 7:30. Luto na tayo ng ulam. Hi, Miggy! Ay, Miggy! Buti pa si Miggy masaya. Hi, Daddy! Hi, Daddy! Ginawa ka aso eh. Oh, tinan mo si Miggy masaya oh. Oh, ano? Ano? Pa si Miggy masaya pag dumadating ako eh. Ano? Oh, welcome ako eh. Si Daddy wala pakialam eh, no? No? I'm the man who loves the woman. Liga na tayo magluto ng dinner. Kaya na malengke din kasi ako eh. Magaling kong palengke, makyat na ako. Di ba ko nga yung laptop doon nag-render. Ayan. Teka lang. Simple na naman na ito. Ano?
Uy, bango naman yun eh. Bango ah. Saan si Paknit? Ha? Saan si Paknit? Saan si Punit? Naku, yan na. Punit, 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 punit! Ay, punit! Hala? Ano? Teka na, magluto na tayo. Kapag ganito, may plato sa lababo, tapos parang kinainan na hindi pa nilagay sa tubig, si daddy yan. Nakakaloka, di ba? Andiyan na yung tubig, tsaka ano, palanggana. Colors. Ganyan yan sila. Sila magkakapatid, guys. I swear. Nung ano, tumira ako sa kanila, sa Pasig, yan ang napansin ko talaga. Lahat sila, puro ibabaw lang sa lababo. Andiyan na yung lababo. O kaya sa ano, ay, ba, lababo ganyan, di ba? Tapos wala kunwaring, palanggana. Diyan lang yan. Hindi man nabuksan yung ng konti yung gripo para mabasa man lang ba at hindi matuyo yung mga kanin-kanin. Ewan. Oh, meron magkakapatid na to. Sila yan. Si Ate Winnie. Sumalangit na ang kaluluwa. Yan, si Richie. Si Daddy. Hindi ko lang inabot sa kanila yung panganay nila. Kasi namatay yun before pa kami maging ni Froggy. Maging magjowa. Bantayan nyo ako habang nagluluto. Ha? Ayan. Ito yung mga pinamalengke ko. Dito na natin sa loob hugasan. Yeah. Yan. Pero hugasan ko muna itong mga hugasin dito. Tingnan mo yung mga hinugasan ko kanina. Dito pa rin. Di pa nilagay sa lagay ng plato. Mga tuyo na. Ewan. Ba't ba ganun? Kaya gusto ko sana guys. Anak na babae. Alam mo yung kasi mga ganyang edad na ayan, si Jada, yung anak ng kapatid ko. Sobrang maaasahan na si Nicole. Yun. Pero itong mga boys talaga, nako, walay. Since wala pa naman tubig, di pa tayo nakapaghugas. Tingnan natin mga binili ko. Ayan, labanos. 2 pirasong kamatis, kasi napakamahal, I swear. Mahal ng bilhin ngayon, guys. Tapos, ito, ano tawag dito? Miso. Ayan, miso. Kasi magmimiso ako, obviously. Kaya meron din akong ano ba sa dahon na to? Mustasa. Ano ba yan? Mustasa. Uy, kulang pala. Dapat pala dinagdagan ko pa. Ugoy. Kulang to. Kasi meron kami sa madahon na gulay. Ayan. Then, syempre yung favorite. Kasi nag-edit ako kanina. Nakita ko kumakain ako ng ano. Teka lang. Ampalaya. So, bumili ako ng ampalaya. Ulit. Para igisa sa itlog o kaya sa Chinese tinapaklis. Ayan. Ampalaya. Sarap kayo ng ampalaya. Ewan ko. Kayo din ba? Favorite ng ampalaya. So, gusto ko ampalaya. Yan. Then, 2 pirasong talong. Kasi ilalagay ko to sa isda na ibinili ko. Tapos, yan. Ito, sinigang sa sampalok with miso. Kasi mag-miso ako. Pwede rin pala yung miso yung ano. Yung, ano ba to? Lapu-lapu. Tapos, sinigang mix ulit. Then, bumili ako ng carrots. 1 piraso. Tapos, 4 na piraso ng potato. Kasi, ang bala ko dapat, plano ko, magtotongkatsu ako or tongkotsu. Yan, and then curry na veggies. Kaso, since meron akong pangsabaw kasi umulan, masarap magsabaw, yun na lang. So, nadurog na yung pusit ko. Bumili ako ng pusit din, kalahati. Yan, kasi ako lang naman kakain yan. Or si Chris, ewan ko. Sabi ko, kuya, itim ba yan? Itim ba yung tinta niya? Kasi may ano niya, may pula, diba? So, gusto ko yung itimang tinta. Hindi, bumili ako ng ano ba to? Buto-buto. Yan, kasi pansigang, if ever. Para may meron akong lulutuin dyan. Bumili din ako ng 4 na piraso lang na ano. Pinakat ko na pork chop. Ayan, pinakapalan ko kasi mga hiwa sa ano, sa palengke. Ang ninipis. Pag inano mo, pag pinrito mo, gumaganon, di ba? Parang nagiging cup. Nag-curl up. Nag-curve. So, pinakapalan ko. So, ayan. Then, oh my God, ang dami yata nito. Kalunggong, guys. Dito lang siya. Ayan, gatas lang naman yung nandyan na yan.
Napakarami. 1 kilong galunggong na maliliit. Natanggalan ko na rin ang hasang yan. Ito naman ipapaksiw ko. Sarap kaya nito ipaksiw. Kaya iprito tapos malutong, no? And then, munggo. So, yan. Tagal ng tubig. Meron na konti. Kain tayo, guys. Ito na yung niluto kong sinigang sa miso na yellowfin. Yan, kumuha na si Bunso. Si Chris mamaya pa yung kakain. Muna kami ni Daddy. Meron pa dito yung cheddar betar. Yan, tapos nagprito lang ako ng isang pork chop. Kasi sabi ni Chris, gusto niya ito sinigang. So, ito lang luto ko. Ayan. And then, yung beauty milk na melon. Collagen drink. Diba? Sarap. Kain tayo. With sausawan pa. Yummers. Bless us, O Lord, in this your gift which we're about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Ayan, yung rice ko. Pinakuluan ko sa sabaw ng sinigang. Nagmukhang lugaw. Parang risotto. Yung kinalabasan. Lammers. Kahapon, isda. Ngayon, isda. Bukas, isda na naman. Diba? Mahilig sa isda. Kain tayo. Ano mga ulam nyo? Uy. Groot! Uy. Sabaw. Mm. Mm-hmm.